puro taba. So, habang inaantay po natin na maluto yung ating sahog, guys, ipakita ko po sa inyo ang ating mga ingredients. Meron kaming, ano na ang Tagalog nito? Kamote. Sitaw, frozen siya, guys. Okra, frozen din. Puro kami frozen ngayon, guys, kasi wala pang fresh vegetable. At hindi rin po kami makabili dahil malayo po yung Filipino store sa amin at natatakot po kaming lalabas. And this one, guys, ampalaya, frozen din siya. Talong, guys. Lagyan din natin ng kamatis, of course. And this one, bawang at saka patis. And may sibuyas po tayo, guys. And pampalasa natin is yung MSG natin.